Maswerte kitang napaunlahan kan sa tuyang espesyal na bisita. Siyempre, thank you, Miss Happy. Padagustang nire-recognize ang mga matitibay na mga kababaihan and mga local artists. Alam mo, Kuya Noy, as a music lover, excited na excited ako sa satuyang guest artist this Saturday. And siya, Miss Alex, sa mga sikat na artist ngunyan sa Bicolandia. And dadangog ko man siya sa mga barkada ko, as in ang music niya, nasa Spotify and YouTube. Wow! Yay! I'm excited! Arang pati nindo, permi siyang naiimbitahan sa mga concerts and events and saro man siya sa hinahangaan na singer-songwriter. Wow, talagang women power man talaga kita this Women's Month. Totoo, kaya dahil ako nakapugol. Sinabi ko na sa bagot si pangalan niya. And syempre, dito na pa sa Bitinon at sa tuwing mga viewers and listeners. Okay, let's welcome our special guest today, si Miss Happy! Hello, thank you po. Happy. Thank you po. Welcome, Miss Happy! Thank you po for inviting me, Digdi. Salamat, Happy. Pinaunrahan mo kami. It's a pleasure po na maimbitahan, Digdi, sa magayon po nindong show, syempre. Kung sa imo, it's a pleasure. Sa mo, it's a treasure. Wow! And syempre, I'm sure excited na sa tuwing mga viewers and listeners na madangog ang sample na halik kay Yes, Miss Happy. Happy! baka may gusto Sample kitang tayo. aputon mo na bago kita magpasample. Sige. Okay. Sample tulos, Sample ay. tulos, agad-agad. First question. Ano ang nag-inspire sa imo para magpuon sa bilang naging sarong musician? Actually po, kaya ever since aki pa ako talagang music lover na. So, I came from a family of musicians, then both parents ko, mother and father. Pero sa ngunyan, kaya ako talagang, kumbaga si drive ko, as a musician, talagang nag-i-inspire sa ko si mga taong nagtutubod sa kuya. What age ka nag-start? Aki pa po kaya ako, talagang nagtitindog ako sa table. Nagkakanta ako ng remote control. Wow! Ano mo sa Alex? Ako, Iris, gusto ko rin kita magkanta, mag-andal. In fact, talagang saruin sa mga, one of my frustration na dahil ako nakanood mag-gitara. Pero, pig-encourage ko si daughter ko, si Alicia, na magtugtog. And she plays a good guitar also. Wow. And also, Miss Happy, curious kami, paano ka po nagpuon sa music industry? Or like, may video ka ba, nag-trending? Or paano si starting point mo kung nabibisto ka naman yan sa Bicol region? Actually, high school po kaya, kumbaga, nahasa si pag-play ko ng guitar. Kasi igo kami music lesson. Tapos dapat kaya mo magkanta, kaya mo mag-gitara sabay. Tapos during college, sa Ateneo, may mga Battle of the Bands, Pirmi. So, nasali. Participate. Tapos aside from that, member din ako kang choir. So, di man talaga. Nung high school lang, sa USI. Alam mo, minsan nagpabora kami. Pagkabot may sa Bora, kami nag-inom-inom. May nag-agi, tapos kirilingan si mga tao. Sabi ko, ito, wow, si Happy pala. Sikat si Happy. Oo. Yan, sa Bora yan, ha? Sa Bora. Invite mo ang listeners and viewers sa schedules mo. Since din po kaya, busy din sa day job during weekdays. Mga favorite artist man, si Sai? Since Women's Month Like, po, si Sai ang ina-idolize mo na... ako talaga po, nai-inspire ako, KZ. KZ talaga. Oh my As gosh, in, yes. during live performances, gusto ko mga kino-cover ko, mga songs niya din. Pati mga live performances niya, talagang iyo din ang gusto kong i-play. Wow! Kung si Angas niya sa stage, gusto kong arag manaw kaya siya. Nadala po siya live. Live, dai pa. Hopefully, soon. Magkaibahan na kang Oh, ma-perform. malay mo. Sana magila ang Malay hell mo. ka. Sample na si Miss Yes! Happy. I'm so Saya. excited. Sige na. Hey, let's go! Sige. So this is called Loved by You po. Para po sa Indogabos. And now this girl
to prepare pancakes just for you. You got me feeling no longer blue. You got me feeling loved by you. And then this girl has turned into a lady with dreams and visions too. You got me feeling no longer blue. You got me feeling loved, oh loved by you. Alright! Galing, no? Yeah. Thank you, Miss So loved by you po. Congratulations. Thank you so much po. Yeah. So, Miss Happy, salamat sa pagpapa-unlock mo sa mo talagang gabos kami digdi sa set. Na Mabes we were na, right? amazed Thank by you, your thank talent. you. You are a very great artist, we can say. So, ngunyan, invite po our viewers for your future project and to follow your social media accounts din. Ayan, so, ayan, sa Gabos po. Pero, bago po ako mag-promote, talagang thank you so much po. Thank you for inviting me, Digdi. And, talagang sobrang honor na maging... Kami ang mas dapat, kami ang nagpapasalamat sa inyo. Yes. Talagang, Thank you po. we support talaga local artists, especially you. Ngunyan na ako nagulat ako. Magayon siya. Yes. Thank you po. So, ayan, And please... sana bako lang yung first pagbisita mo sa Moya, Ay, di ba? pagiging guest. Sana masundan pa, di ba? Ay, Yes. so. Thank you. And sa next single mo, di mo ko Ayun pabigyan. po. Sure po, ayan. So, ayan po, please continue to stream my songs on Spotify, Apple Music, Deezer, tapos pwede niyo din po siyang gamitin sa mga TikTok videos nindo, Instagram stories, Facebook stories. Search nyo lang po, Happy. It's H-A-P-E-E. Yan. So, you can also like my Facebook page. It's Happy, H-A-P-E-E po, wrong spelling wrong. So, ayan, please, just continue to support local artists, support Bicolano artists. Follow her Thank you so much. Yes, Thank you. Happy. Miss Happy. So, thank And you. when you're happy, When you're Happy and you know it, clap your hands. we clap your hands. Ayan, thank you so much, Miss Happy, Thank you. for visiting us again. And sobrang naugma talaga kami sa pasample mo. Grabe, pati ako, like, na-touch si puso ko katong kanta mo, Miss Happy. So, ayun, Thank you. let us all end this segment with Kantahan! Hey. Lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pa gumigising at ngayon babawi na. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa. Kaya na iwala na bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang ating mundo pagkatuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong Wow, go. Louder, please. dahil papago, malilimutan ito. Alex, go, Alex! Nang ulit-muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na ang natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Muntik
mag-iisa. Kaya na iwanan ang bakas ng kahapon ko. Everybody! Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Alright! Thank you so much, Miss Happy. And nag-enjoy po kita sa mini Jamta with Miss Happy. So don't change the channel, tumabalik pa po ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marhay na Buhay with Kuya Noy. Nagbabalik ang sa idong favorite Sabado Barkada. Sinasabi na ang musika saro sa pinaka-most powerful form of arts. Sarong ekspresyon ka mayaman na kultura kan sa tong lugar. Agree ka ba dyan, Miss Alex? Yes. As a music lover? Yes, of course, Kuya Noy. Sabi nga ni Ninda, ang music is the universal language of the people and it also brings people together. It unites Yes. us. Kaya sobrang agree ako duman sa sinabi mo, Okay. Kuya Noy. That's right, Miss Alex. And hanga man talaga ako sa matitibay magkanta. Arog ni Miss Alex. Kaya Wow. ako kaya ang talent ko lang talaga is folk dancing. Pareho kami ni Miss Ako, Iris. cooking ako, cooking. Yes, super correct ka dyan, Miss Rain, except to the fact na dahi man ako nag-folk dance. Pero mga ka-MBN this episode, aside kay Miss Alex na matibayon man magkanta, makakaibanan taman ang saro sa mga sought after na Bicolano artist. Pero bago tayo siya interviewon, let us first watch his musical rendition live here at our MBN studio. Yay! So let's give it up for Mr. MJ Imperial. Okay. Yan po si MJ Imperial. Yes. From Calabanga, 3rd District. Ano daw kung sa imo ni magustuhan ang haralan na naging punya? Daing mais kung sa paduman inyong sa kunyang puso. Gusto kang maranihan. Daig ko na kaya kahit pang pugulan ang sa kuya na mamakeahan. Pandok mo ang sakuyan pero may isip
kalusugan. Uyan na ako sa may luwas nindo, manghaharana sa imo. Ikan mo kung pagkasalan, uyan sa kagurangahan. Ikaan mo kung makaipanan, sagot sa kurang daan, papadang atong taka. Ikaan mo kung pagsirbihan, sagot kita panok na uban. Grabe, galing. Ikanot kung parimaanan sa pagtulugan, ikasanang hahatukan. Dawa pa ang kamot ka nagtatakig na kainan at masawang kaputan ka. Ano daw pati kung ako gwapo pa sa paghiling mo sa naman, kung ipon o rubos na. Sa ating parang mo, manghaharana sa imo. Kaikaan mo kung pagkasalan, pangitsi ko yan sa kagurangahan. Ikaan mo kung makaibanan sa pagsurang ta, papadang ating taga. Kuya ako, nagpapadalat sa imo. Ikan kung pagkasalan, mga chikuan sa kapangnahan. Ikan mo kung makaipanan, sagot sa kakurang daan, papadang atong taka. Papadang atong taka, sagot sa kakurang daan, papadang atong taka, sagot sa kakurang daan. Oh, oh, sagot sa kakurang daan. Wow! That's MJ Imperial. Let's take a moment na i-appreciate mo na si Sir MJ. What an awesome performance, Sir MJ. And garo, sa diring composition mo po yan, ano. And dahil dyan, let's dive into our interview sa imo. Agaro, dakulon kaming gustong maaraman. Pero, on how you started being an totoo artist. yan. Pero ako muna, bago taputon si MJ, haputon ko kamo, anong best line nindo duman sa nadawang kitang ito? Magagayon. Ano, Ako. best nagdakulin mo Diba? yan, oy. Ano, sige daw. Ano ang nagigiramdaman mo? Hilingin mo ba? Ako ang nagigiramdaman ko ito nga sabi Ay, ni iba na yan. MJ na maski magbako, sana gwapo ka pa, maski malayo ka ng ngipon. Ang galing, galing, ang galing, ang galing. Sobrang Ang galing. witty. Nakakakilig talaga ang lyrics ni Kuya MJ. As in, garo, maharana siya. Itong nag-love song. Sobrang ko. relax. Dahil sinasabi niya pa na yun, dahil siya duman sa tubang kang haro. Yes, nag-aabang. Nag-aabang. Yan ang Diba? pinakamagayon na pangharana na kanta para Yung sa nga ni eh. Sabi, Diba? hindi nga ni ko nakapugol, kinaputan ko si kamot ni Ay. Sabi, wow, very ano maramaray. Naka-inspire. No? Talagang, Pero ano. maging ma-in love ulit, Kuya. O ano na ang iyo, exactly. Ano ang favorite line mo duman? Ika ang buot kong pakasal. Sobrang sincere. Itong kikiligon talaga. Miski, gurang ka na. Grabe. Galing, galing. O sige na, haputon tanangon yan si MJ. Kung ano kung paano siya nagpuon kaniyong composition niyang iniyo. Yan.
Go ahead. Sa'yo. Sige, Sir MJ, dahil dyan, gusto mo yung maaraman paano nagpuon si hilig mo sa musika, paano nagpuon si, sa interest mo? Siguro po dahil sa family ko na din kasi nagdakula pa ako na si mga tito ko, nagkakanta din, nagigibo din yung mga songs. Actually, sa mga tito ko po, siya ito nagigibo kong Kalabanggahim. Tapos, ang funny, si mga tito ko, sino naman na nagralaban ka to. Tulong tito. Nagralaban. Tapos, si lola ko talagang para kanta. Talagang family Mga Kastila. Oh, yes po. Galing nga. Talaga na namaana mo to. Ako, ano daw kami, ang lolo ko, yung man, musician man. Kaso hindi ko talaga naman. Nagkakan ka na kayo, Kuya Noy, ning Sila silang lang. Pero si MJ talaga, pinakamuturog ang MJ. Apat po kami magturugang. Si Sayang nahilig sa music. Yes. Halos gabos din po kami. Gabos? Yes po. Si Saro ko pong tugang good na lalaki, nag-gitar, nag-drums, nag-piano. Tapos nag-arrange tayo na din po yung minsan pag may time kami. Siya na nag-engineer nung mga recording. Wow, galing ah. So, pampirang muna ni, original song na na-compose or tinutugtog? Pasakaitan po yan kasi nakulo na po. Good for you na, wow. Oh. But this is one of your favorite? Yes po. Favorite ko siya sa Bicol song. Na Bicol song. Gusto ko lang paraman, may regular program or kaya nagigig ka sa mga bar Before or restaurants? Dito po tayo nagigig sa around the metro lang naman po. Pero for now po, mga events po. Events, okay. Especially po mga wedding, corporate events. Kaya sa mga gusto pong magkuasa ko. Go! Yun, Sige, Kuya invite MJ, na, plug invite na it. Sinda. Ang ganda ng mga composition, originals. Oo. Mas magayon live. Pero Kuya MJ, igwa ka din pong Spotify account. Ano po? Yes po, MJ Imperial. Tapos pwede mi na pong ma-stream duman si mga kanta mo. Sadly, one song pa lang Palang yung na-upload. release natin. Pero hoping sooner, ma-release na din natin. Kahit yung ilang songs natin, ma-release na. Pero yes po, check. Itong song na to nasa Spotify, itong original. Wala pa po yung mga song na yan. Hindi, itong sabi mo one song na yaw na duman. Ang currently po na i-release po namin yung ano nga yung title? Grabe, kadakulong kayo si MJ pala. Kaya nga, pag-hoping kami Kuya MJ someday, Galing. magka-re-release mo din ang other songs. Check nyo na lang po. Inaabangan mo. Aabangan niyan. Someday. Kaya dapat pala, ang only chance na mailing na naman si MJ, pag na-imbitaran kita sa wedding or birthday, nayaon naman si MJ. Dito siya pala mahiling sa Bora or pero siguro kung may chance, baka one of these days then invite na si MJ sa sarong event din. Marami naman po Nakikipunta. sir, mga kumukuha sir ng mga intimate gigs. Kaya gusto lang nilang mag-unwind, iinom sila, tapos ako parang ganun Live lang. music. Parang barkadahan lang. Mamaya nga. Meron ka, baka mag-gate crush kita naman. Private farm siya, tapos yan, ano lang. Parang family na din yung nila sa akin. Kasi na yung tawag na sa akin kasi every time kinukuha nila ako lang. Oo. Nice, galing. Oo. Yes, Kaya yan. congratulations We're very talaga. happy na pinaunlakan mo kami, Sir MJ, and you share your talent to all of My us. pleasure po. Thank you, Kuya MJ, for being with us this Saturday. And Kuya MJ, dakulon po talaga kaming nanoodan sa imo. Lalo na duman sa Breathe In and Breathe Out. Ito po talaga ang pinaka-paborito ko niya na segment na ini. Kaya thank you po. Kaya mga ka-MBN, exciting pa ang sagtuyang mga masunod na segments. Sa pagbabalik yan kang Marhay na buhay with Kuya Noy! And all the positivity. And breathe out all the negativity. Just breathe in all the positivity. And breathe out all the negativity. Every day's a new beginning, a challenge to succeed. Yeah! A blessing to receive another life. That's MJ! Imperial! Thank you so much, MJ!
Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Patay na buhay with Kuya Noy. Yay! Alright, sige daw. Ngunyan mas mabibisado da pa po si Sir Jairo, tamahapot kita ning mga iba't ibang malain-lain na kahaputan sa iya para mas maaraman ta. Paano ba nagpuon ang hilig mo sa musika, Sir Jairo? Actually po, ang family ko po is singers kasi ang papa and mama ko, kumakanta talaga sila. Kaya, yun, kahit mga kapatid ko, singer sila. So, ako lang yung nag-pursue ng career ko na to. So, yun. Nag-start po ako as amateur singer, amateur singing contest, mga ganon. So, yun. Wow. Kaya, dire-diretso po hanggang ngayon. So, yun. So, yun. Gabos man kita may mga idol, di ba? Yes. So, Kuya Jairo, I'm really curious. Sisay man ang naging inspirasyon mo sa mga music icons ta? Sa ngayon po, sa binibuild ko pong personality, si Charlie Puth and Bruno Mars. Wow. Kasi nag-try din ako mag-music produce, ganyan, audio engineer, ganyan. Alright. Galing. So, Sir Jairo, syempre would like to know, ano man ang sa imong motibasyon sa pagsurat ng mga kanta? Nagsusurat ka rin ba ng mga music? Yes po. Yan, singer-songwriter po ako from Kausur. And yun, ang aking motivation sa pagsulat, own experience, and syempre mga experience din ng mga barkada ko, friends, yung mga parang kinikwento nila sa akin, ganun. So, nilalagay ko sa kanta para ma-express na maayos, ganun. How many years ka na? Kasi kailan ka pa nag-start mag-sing? Actually po, matagal na, parang grade 3, hindi ko alam kung anong edad ko. As early as grade 3, opo. I'm sure nag-hakot award na siya. Nag-hakot award na siya doon sa time na nagkaklase siya. Opo. Sa school pa lang. Pero dyan talaga nagpupuon ka, boss, Sir Yes po. Jairo. Ngunyan, aside man sa magayunan mong talent sa pagkanta, as in bilang an artist, haputan mo man na as a member of the LGBTQ community, paano mo napapahiling ang pagsuporta mo sa indong komunidad? Yes, part ako ng LGBTQ community. I'm a trans man. Yan. Ang way ko para mapakita yung support para sa community na to is proud ako. And hinihikayat ko yung iba na maging proud din kung sino sila. Tama yan. I believe you. Yes. Kasi ang tagal ko rin pong natakot na mag-out. So, yan. Para ako as artist, yan, in-encourage ko sila na okay lang yan. Yeah. Okay lang. That's Maging right. totoo sa sarili. Correct. Yan na yung pinaka-importante. Dapat maging totoo ka talaga. Yes, para po. maging happy ka. Yes po. Tama. Diba? Yes I po. really love that, Kuya Noy and Kuya Jairo. So, nahiling ko din sa Spotify itong original song mong Mayo Ka Na. Can you please tell us something about your original composition? Yung Mayo Ka Na, almost 7 to 6 years na siya na gawa. And ngayon ko lang na-release, last year lang, last December 30. Kaya, yun, medyo matagal-tagal na din bago na-release. Yung Mayo Ka Na, own experience ko naman po yun. Sana ang susunod. Yan yung first song niya yan. Ang second song niya, Ugwa Ka Na. Sana ako na ang maging producer mo. Pwede po, Ugwa ka na. pwede. O, di ba? Let's work on that sa second song mo. So, Sir Jairo, since na-mention mo na na-compose mo ang Mayo Ka Na 6 years ago, can you give us a sample of that original Wow! composition? Sige daw. Yay! Exciting! Sige. Damugunta. Konti lang. Okay. Konti lang po ba? Mayo Ka Konting Na. medyo ababaan pa. Nakaka-relate ba, Kuya Noy? Yung Mayo Ka Na. Mayo Ka Na yung siyempre, Ay, hindi ka para mo- nakaka-relate kasi Dahil Ugwa Ka Na. Gabos kita nag-start sa Mayo Ka Na. Ang gusto kong maintindihan, itong sarong ka co-host na digdi, na
sabi niya, mayo ka na, tapos pagkaaga, yaong pa rin. ulit. Yaong pa rin. Oh man, labo pa gani yun ni Alex. May nabubuking. Okay, okay, kinistoryahan mi kaya yan. Ano? Mayo ka na. Yaon pa pala. Yaon pa pala. Sabi niya, mayo ka na. No, Kaya yaon talaga pa siya. pinagdakulo ni Oh, di ba, Le? Bako ka na binubuli ko niya. Ano? Bago na on target pang bully. Alright, so mga ka-MBN, let's Okay. hear it from Sir Jairo. Yehey! Okay. So this is Mayo ka na. Okay lang yan. Ay, tama. Para po sa mga broken dyan. Oh, no! Kuya Noy. Ala. Ano, sige, para sa tuya, lugod. Aram kong mayo ka na, di ka na magkakaibahan, pinipilit na lingawan ang sa tuyang pinagkikihan. Sagot mo niya, sige kung hapon, tanabutas ka sa sakuyang kamo. Aram kong may bago ka na, dahil mo na ako kaipuhan. Naraman ko pa sa iba ang pigibo mong kalokohan. Di ba pigsabi mo mayong iba? Di ba pigsabi barkada sana? Oh my Dahil God. ko aram kung saan mapuon, dahil ko aram kung paano kon ini si mong desisyon. Paano ng mga pangging malilipot, mga promesang kaugmahan ng tulong. Supirang beses na mayong iba, supirang beses na patabata ka. Paano na ako, paano na kita, hanggang di nasa nabaga. Ano sabi niya? Ano yung hanggang sa? Hanggang ibig din na sana. Hanggang bigyan sa And yun, thank you so much sa lahat din ng nanonood. And kami nga niya Thank you nagpapa-thank you sa imo sa pag-invite sa mo. Sa pagpa-unlock sa invitation. Thank you so much po. Thank And you so much. hope sa magbalik ka digdi, dahil ka magsawa sa Opo, mga. Yes. syempre po, anytime, anywhere. Tapos yung Jairo road trip pa gayon. Road trip pa kita, Baguio. Kasama ako doon. Of course. Thank you po. Thank you po. Pleasure is Alright. all mine, Sir Jairo. Garo, de ilang mga singers and aspiring artists ang na-inspire mo, pati na rin ang sa tuyong mga LGBTQ community na mas Thank you maging po. proud and araw mo tong mas ipahiling ninda kung anong igwasin da kung anong talent na araw mo lang. Kaya maraming salamat for Thank you inspiring po. us. Thank you Yes. po. Thank you po. Saka Kuya Jairo, sabi nga ni Ninda, music is the language of our heart. And talagang napahiling mo po ito. Mas namatian mi itong mga dapat mauungkat. Naman. Nanaungkat na sa bago. Nanaungkat sa bago. Hindi maungkat, Alex. Wala. Dapat nga hindi yan nauungkat. Okay? Naungkat na eh. Kasi Kuya Jairo sobrang heartfelt. Yes. That's true. Yeah. Sorry po. Parang habang Nasaktan ba? Sorry. kinakanta mo siya, parang broken ka pa rin Ay, hanggang hindi po, ngayon. hindi po. Pero yung feeling, ganun yung Nakamove on na siya. Sobrang happy po. Yeah. Sobrang happy. Papagalitan tayo ni manager. Baka andyan may gusto ka bang i-hi? Oo, baka may gusto kong batiin din. Oo. Shout out kay Miss Marimar Love. Yeah! Hi, Marimar! Ito naman bigla siyang kinilig. Oo! Dahil na mayo na Iguana. Iguana. Alright, so thank you so much, Sir Thank you so Jairo, much for po. joining Thank us you so this much. episode. Thank you, thank you. Thank you. Kaya mga ka-MBN, dahil ka mo maglipat ng channel, mabalik pa ang Marahay na Buhay with Kuya Noy. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions,
ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.sbmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Noy! Pag-abot sa karantahan and sa performing arts, daiman mapahuri kitang mga Bicolano dyan. Yes, kadakol namang mga Bicolano ang nagtaong onra sa Pilipinas sa paagi kantibay sa performing arts. Tamang-tama ka dyan, Miss Iris. Daiman talaga matatawadan ang talent kan mga Bicolano. And mas magiging special ang episode na ini dahil sa satuyang guest. Pero before kita sa iya mag-interview, Satuya munang dawagon ang performance live niya here sa Satuyang MBN Studio, multiple gold medalist in World Championship in Performing Arts in America. And syempre, The Voice Philippines first runner-up, si Miss Carmel Collado. Yay! When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors, stolen moments that we steal as a curtain falls. Stolen moments that we steal as a curtain falls. It'll never show it on my face. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street and you kiss me on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. When you're with him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Gonna know this, we got hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. Don't wanna hide this away to the world of our love and naked. I'm living for the day. Someday. Why can't you hold me in the street and you kiss me on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be
on the dance floor. I wish that it could be like that. What can we be like that? 'Cause I'm yours. What can I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. What can we be like that? 'Cause I'm yours. Cause I'm yours. Why can't it be like that? Wish we could be like that. Okay, Carmel. Ang hapot ko sa imo, anong age ka nag-start mahilig magkanta? I started singing when I was siguro po 1 or 2 years old. 2 years old pa lang? Opo. Pero po, nahubog ko po siya nung 3 years old po ako. Nag-join na po ako sa mga singing contest po. Pero hindi po ako masyadong sumasali po sa amateur singing contest po. Kasi hindi po pasok yung age ko. Pero po, nagko-compete po ako sa mga school, ganyan po. And then, nakuha ko po yung pagkanta ko po sa side po ng mother ko. Wow. Yung lola ko po kasi is kumakanta na po talaga siya. Sumasali po siya. Ini-imagine ko sabi mo nag-start kang 1-2 years old pa lang. Siguro sa pag nag-iibi ka, ang ibi niya, itong iba. May harmony din. May harmony. Ang galing naman. Ang galing. Ang ganda. So si mama matibay man magkanta. Opo. Pero syempre, mas matibay si Carmel. So, ang bonding din Dong Tolo, magkanta. Oo po. Pero po yung tatay ko po, hindi naman po siya masyadong kumakanta po. So pag nag-iibi ka, nagkakarantahan na sa nakamo. Ang pag-aling sa imo, kinakantahan ka rin. Nice, galing ha? Ayun, Carmel. So, syempre, as musicians or as tao, may mga ritual tayo kung bago kita mag-giboning nerve-wracking performances. So, please tell us something na how do you prepare for a performance or a song number? First po is, nag-rest po talaga ako. And then, before and after po ng performance, hindi po dyan mawawala yung pag-pray ko po. Kasi hindi naman po ako magiging, sino man po ako ngayon kung hindi po dahil dun sa gift of talent na binigay ni God sa akin. So, hindi ko po siya makakalimutan. Nag-ask po ako sa kanya ng help, na i-guide po ako sa bawat performance na gagawin ko po. And aside from that po, ginagawa ko po yung mga vocalizations po. So nag-undergo ka ng formal training? Yes. Ayun. Bako lang, aside from hilig lang, talagang, tama. So, yun po. Yan lang naman. Alright. So, Carmel, we are amazed na nagpo-perform ka, hindi lang locally, but internationally. So, can you tell us about your journey in WCOPA or the World Championship of Performing Arts? Paano nag-start yung journey mo? Kumusta yung journey mo? Saka kung saan? Kasi Kung saan? Oo, no? Nag-start po siya, actually po, yung pag-audition ko po, hindi po talaga siya planado. Nasa Batangas po kami. Then, yung tita ko po is nakakita po ng mga post sa newsfeed niya po na may pa-audition nga daw po yung WCOPA sa Lipa, SM Lipa. And kami po, nakastay po kami sa Malvar. So, 1 hour po yung biyahe pa po. So nagkataon lang, niya ako dumaan? Yes. Wow, talagang. It's a destiny. Yes, oo po. And then, yun po, hanggang sa nakapasa nga po, ang dami pong mga nag-audition din po ng mga magagaling. And nag-start na po yung training. Ang nag-train din po sa amin, si Manong Jed po. Yun po si Manong Jed. Before po kami makalipad po sa California po. And yun po, thank God, sa journey ko po doon. Actually po, nag-compete po ako, birthday ko po, July 16. Wow. Gift of God. Birthday ko po siya. And then,
Yun po, nakakuha po ako ng 7 gold medals and 7 plaques. So ano yun? Like, ang kakompete mo, mga foreign din? Yes po. Okay. Pero may kalaban din po akong taga-Philippines din po. Pira ka mo at that time? Oo. Hindi ko lang po alam. Ang alam ko lang po, 79 countries po. Wow! Galing. Nice talaga. So ano yun? May champion, runner-ups, or like... Yes po, meron po. Pero ako po, nakapasok po ako hanggang semifinals po. Ang Pero galing. binigyan po nila ako ng to give me parang mag-recording po. Yung nagbigay po sa akin nun is yung nagbigay din po kay Manong Jed po. But hindi ko po siya kinuha kasi meron po akong taping po para sa The Voice po. Kasi after, pag uwi ko po dito sa Philippines po, may taping na po kami para sa The Voice. And, Yes. and hindi ko din po kayang iwanan yung family ko po dito sa Philippines. So, mas pinili ko po dito. Galing. Oh, how young are you now? I'm 16 years old. Grabe. Galing. At the age of 16, nakaka-proud ka ng Maray Carmela. Okay, baka gusto mo, naghahanap ka ng producer or ano, Wow! Pwede ka rin Sure mag-offer. na. Ang MBN na mag-given with Coach Ninoy. Di ba, Coach Ninoy? I'm sure he's very much willing to to guide ano yung sa imong kuya. Yes. Alright. So, mga ka-MBN, I am sure na excited ka mong madangog ang boses ni Carmel, and since birthday week na ni Kuya Noy, may special song si Carmel for Kuya Noy. So again, let us listen to our W Copa champion, Miss Carmel Collado. Yay! Happy birthday to me. Happy birthday to me. This is for you, Kuya Noy. And again, happy birthday po Hey, sa thank inyo. you. Thank you. So sweet. Music, please. Yan masarap na part yung pagpupuan. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you want. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and that emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. Lord knows dreams are hard to follow, but don't let anyone tell them away. Hold on, there will be tomorrow. In time, you'll find a way.
more you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. That a hero lies in you. Yay! That a hero lies in you. Thank you so much, everyone. And also thank you po sa MBN and also to Searchlight Artist Management headed by Direct Ninoy Reyes. Thank you po. Thank you, Carmen. Thank you. Galing. Pero kasi bago feeling ko, hinehele-hele na ako. Thank you po. Grabe, ang galing. Congratulations. Thank you po. And thank you, salamat sa naging part kasi kansa mo yung show episode mo niyan. Mga kadistrito, ini ang mga masiswerteng nanggana ng 500 pesos na nag-share kan sa tuyang episode 18. Josephine Romero, Renalyn Punzalan Berin, and Rose Ann Rombano. Mga kadistrito, ini ang maswerteng nanggana ng 3,000 pesos sa satuyang episode 18 trivia question. Congratulations! Angelo Kevin Bordeos. Halatod lang po ang apod gan NBN staff para sa pag-claim kan sa indong prizes. Para sa mga gustong manggana, padagos lang magtutok sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Inipuan sa tuyang programang sa indong istorya, ang Bida. And programang Strictly Good Vibes Only, programang mataon ng inspirasyon na sin motibasyon. Programang madangog sa saindong boses asin opinyon. Programang padagos ang pagirumdom na dapat pirming marhay asin totoo para sa marhay na buhay. See you all next week again. Digdi lang yan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy!